Guys, nandito tayo sa kasal ng aking pamangkin. So, atin tayo. Makikikain tayo. Alright guys. Ano to? Wedding garden. Tayo po sa kainan. Sige, J-Lord. And honor you for the rest of my life. And your best friend. I will help you to become a person God wants you to be. I love you. Daddy, totoo pala, no? Yung sinasabi nila na love moves in mysterious way. But you never know when love will come. And all of a sudden, it started sa UV Express, sa terminal, sa farmers. And biruin mo yon from a stalker to be from the ano yun? From a stalker turns to be my future husband and father of my child. And after so many years of searching, doon ko lang pala matatagpuan ang nakalaan para sa akin. And I thank God dahil ikaw ang binigay niya sa akin. Binigay niya sa akin yung lalaking responsable, maka-Diyos at mapagmahal sa pamilya. And I promise you that I'll do my best to be your good, loving wife and to be a responsible mother to our family. Mamahalin ko kayo at asahan mo na lagi akong nasa tabi mo at nakasuporta sa anumang pagsubok na dumating sa buhay natin. Sabay natin itong haharapin. So, mahal na mahal kita, Daddy. Maraming salamat, J-Lord and Grace. Manatili kayong nakatayo at iniimbitahan ko po yung tagapagdala ng ating rings, ring bearer. J-Lord, pakikuha yung ring para kay Grace. Pero bago mo isuot, ang singsing na ito ay panlabas at pisikal na sumisimbolo ng isang espiritual at panloob na pagbubuklod ng dalawang pusong nangakong tapat na magmamahalan. The ring symbolizes God's unending love. Just as the shape of a ring has no beginning and no end, this symbol stands as the model of love for the husband and the wife, who have both pledged their commitment to each other. As they wear these rings, they are reminded of each other's love. J-Lord, pwede mo nang isuot ang singsing sa palasingsingan ni Grace. At pagsuot mo ay babanggitin mo ang aking sasabihin. Para sa iyo. J-Lord, pakisundan yung aking sasabihin.
in token and pledge of the vow made between us, with this ring, I marry you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Grace, pakikuha naman yung ring para kay J. Lord. Pwede mo nang isuot sa daliri ni J. Lord. Ayan. Pwede mong sundan yung aking sasabihin. In token and pledge of the vow made between us, with this ring, I marry you. In the name of the Father, In the name of the Father, and of the Son, of the Son, and of the Holy Spirit. and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Maaari na muna kayong makaupo. Dalawa. At tatawagin ko po yung ating veil sponsor. Ang bubulot sa pag-ibig natin na magtatagal. At ngayon, nandiyan na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di paasahin, di ka sasaktan. Walang hanggan, hanggang ngayon, ikaw at ako. At ngayon, nandito na, palaging hawakan iyong mga kamay. Di ka na mag-iisa sa hirap at ginhawa ay ibig. Walang